Okay, papunta na kami. Kiladan. Ng sun. Today, we're still here at our cousin's condo. So, ayan. So, mag-isa lang ako dito since sinundo ni Danny si Yana sa baba. And, we're about to cook pasta. So, we're about to cook pesto before we go home sa bahay. So, I'm all alone here. And I'll be cooking some pasta for the pesto. Natuwa lang ko. Thanks to the house owner. Ano sa alas? Pagkatapos. Ano ba sa lang? 7. 6 pa lang. Past 6. Ganun ako. Tamang. Ang tawag. Yung mabilis. Time lang. Yung time. Right.
Sige pa. Pero mag-vlog na tayo, di ba? Benedict sa mga. Kulang na niya yan. Hindi marami. Guys. Hi vlog. Ay, Paano mo nalaman? Paano mo nalaman? Ay, Kasama vlog. pala sa vlog. Okay. oh shit. May video ka. Wait, tapos na yung ano? Full summary. Nag-santro na kayo. Ha? Santro. Ano yung ikaw? Tawag dito. Gano'n karami na dito? Pink. Puro pink na. Eh, pangatlong ulit ko na eh. Bakit tayo late? Ikaw lang talaga, di ba? Papacheck muna. Sige, sige. NaOH, saka... Ito yung sa heavy metal? Ha? Heavy metal? Hindi, full saturation. May Bible sa labas. Alam. Pag ako mas... Tingnan na ako. Ay, sorry. Ah, dahil okay lang. Pero, walang facility na ako. May signal ba dapat? Parang siguro pag nagtataas. Yung ano lang, kita kayo na yung Makaya!